Tay! Asan po si nanay? Tay! Ano ka bang bata ka? Alam mong natutulog ako. Bakit ba? Tinatanong ko po kung nasan si nanay. Imalay ko ba kung saan nagpuntang nanay mo? Nakita mong natutulog ako eh. Siguro, madaling araw na naman kayo umuwi galing sa inuman, no? Hoy, bata ka! Wala kang pakialam kung anong oras ako umuwi. Di ka na naawa kay nanay. Wala ka nang trabaho. Mabisyo pa kayo. Anong sinabi mong bata ka? Ulitin mo nga. Wala naman po akong sinabi, ah. Umayos-ayos kang bata ka dahil kung hindi, baka... Berto! Ano ba nangyayari dito? Nay, tinatanong lang kita kay tatay. Tapos, nagalit agad siya. Yun lang pala. Tapos sasaktan mo yung anak mo? Paano? Ang kulit ng batang yan. Nakita niyang natutulog ang tao, iistorbuhin niya. Kanino niya ako tatanungin? Di sa'yo. Ikaw ang ama. At nandyan ka. Bakit? Alam ko ba kung saan ka nagpupunta? Di ba hindi? Paano yung malalaman? Palagi namang madaling araw kayo umuuwi. Nakita mo? Kung paano magsalita sa akin yung anak mo? Anak, tama na. Kung saan-saan ka kasi nagpupunta, kaya hindi ka mahagilap ng anak mo. Kinuha ko lang naman yung papalaban ni Ma'am Yen. Punay ka motor mo ng Andres. Nagsuwabe, pang mumuntad. Yun ah. Sila niya, kintab. Guwapo. Apa yan natagam gamitin? Kaya tayo, GR4, mat protection. At iti mang mounted ti kwa, protection ti mat color ti lugan. High quality matte finish with Siyempre. Carnova wax. Ano pa iti mabalin ng ako atoy, panggamitan? Mabalin mo natin kwa, plastic, component, vinyl pads, tapos rubber, mabalin mo lang. Dugayam ti mabalin nga panggamitan. Kuman ah, Yung ti damag, kasi nga rodata motor mo. made. Ya, maato yun. Amo mga wanti kwartak, managrigri ka tala, may kasikaw. Sila niya, na di makababay nagsinger kanya. Guwapo ni. Yun ah, Bagti motor, guwapo, di makingko ka. Nakamo. makasao ka mo. Di bali na pintas ti kwati motor, wag lang ti rupa. Kada ti umangkas. Ukis ti sabam, nagadong ammom. Nagatamor datoy. Nasa comment section yung link. Gabdrakan. May problema ba doon? Dapat kasi, nagpapaalam ka sa anak mo para hindi ka niya hinahanap sa akin. Pati tuloy ako, naistorbo. Para nagtatanong lang sa iyo anak mo, istorbo na agad? Nay, tama na po. Bakit mo ba ako hinahanap, anak? Nay, hihingi po sana ako sa'yo ng baon. Papasok na sana ako. Ay, oo nga pala. Sandali lang, anak. Ito, oh. Salamat po, Nay. Hoy, Ruby. Mayroon ka ba dyan? Alis ako mamaya. Wala na, Berto. Yung baon lang ng anak mo yung natira sa akin. Hindi pwede yan. Paano naman ako? Tay, kung may trabaho ka lang, di sana hindi ka nanghingi ng pera kay nanay. Aba, sino ka ba para pagsalita? Naku, Berto! Tama na! Sige na, anak. Pumasok ka na. Sige po, Nay. Ba't mo ako pinigilan? Tignan mo naman kung paano ako pagsalitaan ng anak mo. Kung ikaw nga, parang hindi mo siya anak kung pagsalitaan mo at ituring. Anong kinalaman nun? Kaya wag mong sisihin yung anak mo kung ganyan din siya sa'yo. Dahil yun lang din ang nakikita niya sa'yo. Kung matino ka sanang ama, di hindi ganyan yung anak mo sa'yo. Ruby, may sinasabi ka ba dyan? Wala. Ang sabi ko, maglalaban ako. Kung tinutulungan mo na lang kaya ako maglaba? Nakita mong puyat ang tao eh. Ay nako.
Makapag-asawa ka nga naman ng ganyan. Anong sinabi mo? Ngayon pa lang magsasampay si nanay. Hapon na. O, Nay. Bakit ngayon lang kayo magsasampay? Hindi po ba kayo tinulungan ni tatay? Hindi eh. Umalis din kasi siya agad pagkakain niya ng tanghalian. Eh bakit hindi po kayo nagpatulong sa kanya? Saan na naman po pupunta yun? Saan pa ba anak? Kundi sa mga kumpare niya. Makikipag-inuman na naman siya hanggang madaling araw. Hindi ka pa ba nasanay anak? Yun na nga po, Nay. Nay, ano po kaya kung iwan na lang natin si tatay? Umuwi na lang po tayo sa probinsya, kila Lola. Anak, huwag mong sabihin yan. Kawawa naman ng tatay mo pag iniwan natin siya. Eh, hindi nga po siya naawa sa inyo eh. Tignan niyo po yung sarili niyo. Hindi nga niya magawang maawa sa inyo. Tapos siya, kakaawaan natin. Lahat ng responsibilidad, inako na ninyo. Na dapat, siya ang gumagawa. Pero ano? Anak, hayaan na natin ang tatay mo. Kaya ko pa naman. Kaya niyo nga, Nay. Pero, sinasanay niyo si tatay. Parang kinukonsinti niyo na lang siya pag ganyan. Ang anak ko talaga. Sige na, pumasok ka na sa loob para makakain ka. Sige po, Nay. Tutulungan ko na lang po kayo kapag katapos ko kumain. Salamat anak. Aling Ruby, Ano po yun? May problema po ba? si Mang Berto po. Nanggulo po na sa inuman. Ano po? Saan po? Doon po sa may tindahan. Anak, tara puntahan natin. Dahan-dahan naman, masakit. Tingnan mo nga yung nangyari sa'yo. Dahil sa kaiinom mo. Yan ang napapala nyo sa kakainom nyo. Ngayon, wala na kayong naitutulong dito sa bahay. Nagbigay pa kayo ng problema. Ay, dahan-dahan. Hoy, Rysel. Anong hinihingisi mo dyan? Ano? Masaya ka pa sa nangyari sa akin? Sino naman pong matutuwa sa ginawa nyo? Ang laking perwisyo po ng ginawa nyo sa pinag-inuman nyo. Ngayon, paano po babayaran yung mga binasag at sinira nyo doon? Si nanay na naman. Di po ba kayo naaawa kay nanay? Kung di lang sana ako graduating ngayon, titigil ako at tutulong ako kay nanay. Anak naman, huwag mong gagawin yan. Anong magagawa ko? Eh, ginalit nila ako eh. Ngayon, mababayaran ba ng galit mo yung mga ginawa mo? Eh, anong magagawa ko? Nangyari na eh. Pwes, ginusto mo yung mga ginawa mo. Kaya ikaw makipag-usap at magbayad sa mga ginawa mo. Ayaw ko nga. Eh, sino na naman ang aasahan mo na aareglo dyan? Si nanay? Eh, sino pa nga ba? Ang lakas ng loob niyong gumawa ng problema. Tapos, iaasa niyo lang kay nanay. Bakit hindi na lang kayo? Ayaw kong pagtawanan ako ng mga kumpare ko. Ano na lang sasabihin ng nakaaway ko? Ngayon, may hiya ka ng nararamdaman. Bago po sana kayo mahiya sa iba, mahiya muna po kayo kay nanay. Pagsabihan mo yung anak mo, Ruby.
Baka hindi ko yan natansya. Sige na anak, pumasok ka na sa kwarto. Ako nang bahala dito. Sigurado po ba kayo, Nay? Oo naman anak. Sige na, pumasok ka na. Kayo pong bahala, Nay. Sige po. Tandaan naman. Paano natin babayaran yan ngayon, Berto? Ikaw muna bahala doon. Hindi muna ako lalabas. Dito muna ako sa bahay. Sana naman, pagkatapos nito, tumino ka naman na. Pwede ba, Ruby? Huwag mo nga akong pangunahan. Kung ayaw mo mapagsabihan, sa susunod na gagawa ka ng ganito, bahala ka na. Nay? Tay! Tay! Nay! Nay! Tara po sa loob! Oh, Nay. Oh, anak. Diyan ka na pala. Opo, Nay. Tsaka, nabili ko na po yung gamot nyo. Ito po. Saan ka kumuha ng pambili mo, anak? Diba, wala na tayong pera? Yung mga naitabi kong baon, yung pinambili ko dyan, Nay. Anak, sana tinabi mo na lang yung pera mo para sa pag-aaral mo. Nay, mas importante po na mabili ko ang mga gamot nyo. Paano po kayo gagaling kung hindi po kayo iinom ng gamot, di ba? Tsaka, nag-apply na po ako ng part-time job para kumita po ako para may pambili ng mga gamot nyo at panggastos sa pag-aaral. Para hindi po tayo mahirapan, Nay. Maraming salamat, anak. Pasensya ka na, pati ikaw, naobliga magtrabaho. Mukhang nagdadrama ang mag-ina ko, ah. Ruby, Sandukan mo nga ako. Nagugutom na ako. Tay, nakita nyo namang may sakit si nanay, di ba? Anong sakit niya? Nag-iinarte lang yan, kamo. Berto, ano ba? Wala ba akong karapatan magkasakit?
Para namang hindi nyo alam na kaya nagkasakit si nanay dahil sa kagagawan nyo. Di ba? Bakit? Pinilit ko ba siyang gawin niya yon? Kung hindi niya ginawa yon, edi sana, hinayaan ka na lang namin makulong. Para hindi na nagkasakit si nanay. Aba, talagang... Berto, ano ba? Tumigil ka na. Kala mo kung sinong sumagot ah. Sige anak, ako nang bahala dito. Pwede ka na umalis. Ruby, pagsabihan mo yung anak mo ah, malilintikan sa akin yon. Kasalanan mo din kung bakit ganyan sumagot yung anak mo sa'yo. Bakit? Anong kasalanan ko doon? Kailan mo ba kinausap na matino yung anak mo? Hindi ba? Puro pasigaw din. Lumaki na siya na puro ganyan ang naririnig at nakikita niya sa'yo. Kaya anong inaasahan mong magiging pakikitungo niya sa'yo ng anak mo? Ha, Berto? Kaya sisihin mo yung sarili mo kung bakit ganyan yung anak mo sa'yo. Kung hindi mo lang ako pinigilan, matagal lang nakatikim sa akin yan. Yan ang wag na wag mong gagawin sa anak natin, Berto. Kasi wala siyang kasalanan sa'yo. Hanggat kaya kong pigilan ang sarili ko, pipigilan ko. Pero pasensyahan na lang tayo kung nagawa ko na. Ruby, kuha mo nga ako ng makakain. Nagugutom na ako. Ruby? Nay? Nay? Nay! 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 Gumising po kayo! Ruby? Malapit nang maluto to. Sana magustuhan ng anak ko. Sarap. Oh anak, papasok ka na ba? Nga pala anak, nagluto pala ako ng almusal para makakain ka bago ka pumasok. Hindi po ako nagugutom. Ganun ba? Eh, ano bang gusto mong ulam mamayang hapon para lutuin ko? Hindi po ako kakain dito mamaya. Sige po, alis na po ako. Sandali lang anak. Galit ka ba sa akin anak? Eh, anong gusto mong maramdaman ko sa inyo, Tay? Matuwa ako. Gayong kayo ang dahilan kung bakit nawala si nanay. Magtatalon ako dahil ang tatay ko ay batugan at lasinggero. Ganun ba ang gusto nyo, Tay? Anak, di ba pwedeng patawarin mo na ako? Sa tingin nyo, ganun lang kadali ang magpatawad, Tay? Nagsisisi na ako sa lahat ng nagawa ko sa inyo ng nanay mo. Sana makita mo yon. Hindi, Tay. Hanggat nandito yung sakit ng pagkawala ni nanay, hindi ko kayo mapapatawad. Dahil wala akong ibang sisisihin sa pagkawala ni nanay, kundi kayo. Ngayon nyo sabihin kung gaano kayo kadaling patawarin. Kahit na gaano kahirap at gaano katagal bago mo ako mapatawad anak, hindi ako susuko. Gusto kong patunayan sa iyong kaya ko ring maging mabuting ama para sa iyo.
dito ko na lang ilalagay itong pagkain para pag uwi ng anak ko mamaya, makikita niya. Ngayon ko naramdaman ang pagod mo sa amin, asawa ko, kung paano mo kami estimahin, lalo na ako. Wala na akong maitulong sa iyo noon. Binibigyan pa kita ng problema. Ngayon, ramdam ko rin ang hirap ng wala ka. Nangungulila kami sa iyo ng anak mo, mahal. Maipakita ko lang sa kanya na kaya ko rin magbago, mahal. Kaya ngayon, ako naman ang gagawa ng mga ginagawa mo sa amin noon ng anak mo. Kahit na ganito ang nangyari sa atin, ama ko pa rin kayo. Mahal ko naman kayo. Pero patawad po dahil nagdaramdam pa rin po ako sa pagkawala ni nanay. Pero hindi ko rin makakalimutan ang bili niya sa akin noon. Anak, galit ka pa rin ba sa tatay mo? Ang totoo po, Nay. Opo. Anak, kahit ganun sana ang tatay mo, mahalin mo pa rin siya. Kahit na ganun ang tatay mo, mabait din siya. Alam kong isang araw, magbabago din yan. At doon mo mararamdaman at makikita kung gaano siya kabuting ama para sa'yo. Kaya sana, huwag ka magtatanim ng galit dyan sa puso mo. Opo, Nay. Anak! Bakit po, Tay? Pwede ba tayong mag-usap, anak? Ano po yun, Tay? Anak, sana patawarin mo na si tatay, ha? Pinagsisisihan ko na ang lahat. Sobrang bigat ng dibdib ko sa pagkawala ng nanay mo, anak. Lalo pa, alam kong galit ka sa akin. Hayaan mo sanang itama ko ang lahat ng pagkakamali ko sa iyo, anak. At hayaan mo sanang punuan ko lahat ng pagkukulang ko bilang ama mo. Alam kong huli na, dahil hindi na natin kapiling ang nanay mo. Pero sana, bigyan mo ako ng pagkakataon para patunayan kong kaya ko rin magbago, anak. Alam kong magiging masaya din ang nanay mo pag nakita niyang nagbago na ako para sa'yo. Sino ba naman ako para magalit sa sarili kong ama? Isa pa, di ako tinuruan ni nanay na magalit sa inyo. Kundi, palagi niyang binibilin sa akin na mahalin pa rin kayo kahit na ganun yung ginawa mo sa amin. Ganyan po kayo kamahal ni nanay, Tay. Kahit na nahihirapan siya sa inyo at sa buhay natin, never siyang nagalit sa inyo at never niyang inisip na iwan namin kayo. Kahit ako na nagsabi na iwan namin kayo at umuwi na lang sa probinsya. Hiyang hiya ko sa inyong mag-ina. Napakasama ko at napakamanhid ko na hindi ko yun makita sa inyo. Sa pagkakataong ito, sana, anak, hayaan mong ipakita ko na nagbago na ako, anak. Sa pagbabago kong ito, sabay sana natin umpisan ang bagong buhay. Kahit na tayong dalawa na lang, anak. Hindi man natin kapiling ang nanay mo, mananatili pa rin naman siya sa puso at isip natin habang buhay. Sayang lang kasi, Tay. Kung noon pa sana, edi sana kasama pa rin natin siya ngayon. Yan ang habang buhay na pagsisisihan ko, anak. Pero kahit huli na at hindi na niya makikita, ikaw ang magiging inspirasyon ko sa lahat ng ito.
Dahil gusto ko ring maalala mo na naging mabuting ama din ako sa'yo. Bago man lang ako mawala sa mundo. At sana dumating ang oras na yon, marinig ko ang... Tay, pinapatawad na po kita. Talaga, anak? Opo, Tay. Salamat, babe. Salamat, anak. Dahil hindi ko rin nakakalimutan ang bilin sa akin ni nanay. Isa pa, hindi rin magiging masaya si nanay kung nakikita niyang hindi tayo magkakasundo. At hindi siya magiging masaya kung hindi ako nagbago. Kaya sabay nating simulan ang bagong buhay na magkasama tayo. Salamat, anak.